Isa sa pasahero napugutan ng ulo. Sa isang liblib na lugar sa Thailand, matatagpuan ang isang lalaki na nangongolekta ng helmet ng mga patay. Ang kanyang storya ay umugong hindi lang dito sa Thailand, kundi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Dahil maraming nakaranas ng mga paramdam at nakikitang espiritu sa bahay nito. At ang pinaka nakakakilabot ay inaamoy daw nito ang mga helmet na may mga naiwang parte ng mga tao. Pinuntahan namin ang probinsya para alamin ang eksaktong lokasyon at pagdating namin, nagtanong agad kami sa mga lokal. รู้จักคนนี้ไหมคะ ไม่รู้จักครับ บ้านอยู่นี่โอเคขอบคุณค่ะพี่รู้จักคนนี้ไหมคะ รู้ต้องขับไปทางเนี้ยถ้าอยู่ซ้ายมือ Pero walang makapagturo kung saan ang eksaktong lokasyon. Taga dito na daw siya, malapit na daw siya sa area na to. Pero hindi niya alam exactly kung saan yung bahay niya. Sinubukan namin magtanong sa isang driver dito. Kaso nga lang, hindi rin siya sigurado. Kapon ka. Sa point na to, nawawalan na kami ng pag-asa hanggang sa dumating ang kasama niya. ชื่ออะไรนะ Ako ni... ทำไมจะไม่รู้จัก Tinuro niya sa amin kung saan ito nakatira, kaya agad naming pinuntahan. At pagdating namin dun, ito ang tumambad sa amin. Mga helmet ng mga taong binawian ng buhay. OMG. Ayun na. Guys, andito na tayo. Hindi ako makapaniwala dahil mahigit 3 taon kaming kumalap ng mga impormasyon ng kinaroroonan ng taong ito. Kaya nagpapasalamat ako sa mga kaibigan namin sa Tourism Thailand sa pagtulong sa amin. Mahanap to. 6 mong 6 p.m. sa... Oh my Yama. God. Gabi. Okay ha. So, nakatakot yun, guys. Hindi namin siya naabutan dito dahil umalis daw ito agad sa kadahilan ng may naaksidente na naman at kailangan niya itong puntahan para kolektahin ang helmet. ขับมาตอนเย็นนี้ใช่ไหมคะ Sinubukan namin kausapin ang kanyang asawa at nagulat kami sa mga sinabi niya. ไม่ให้ค่าไฟเขามีไอ้นี่มาเลย Hmm. เขามาถ่าย อ๋อ กลับเลยไอ้ Oh,เหรอ? มาได้ไงรายการเนี้ย ในไอ้เฮี้ยนั่นก็ไม่ให้ตังค์ Yun guys, yung mga puting Ha, YouTuber ha, daw no. pumunta dito. Tay, Hindi sila taway. binigyan ng kahit malang donations. Kayaยัง Tinanong namin kung marami pang helmet na naiwan. แต่หมวกยังอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เต็มเลย Oh Tem Loy. my God, nandito. Nandito. เขาหล่อสวยอะ ขอบคุณค่ะ Sabad ka. Natuwa sila nang malaman na matagal na namin silang hinahanap at kilala daw nila ang mga Pilipino pagdating sa kabutihan ng loob. ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้น ไปหาไปเซิร์ชหาไม่เจอ Lalabas na sana kami para doon na lang maghintay. เจอกันคืนนี้ค่ะ Pero pinapasok niya kami para makita ang koleksyon ng kanyang asawa. Kitchen side pa lang nila, makikita nyo na guys yung mga helmet. Naka-line up na yung mga helmet dyan guys. Yung iba nilalagay nila, sinasabit nila sa kahoy. Sobrang dami. Kabundok na helmet to guys. Lahat to, yung nagmamay-ari is pumanaw na. Medyo nakakakilabot dahil ang iba daw dito may buhok pa na naiwan. Sabi nung asawa nung helmet collector, yung iba daw dito, nung kinuha niya, meron pang mga buhok at mga dugo. So yung iba daw guys, hinihingi sa kanila yung helmet. Tapos binibigay nila kahit may-ari is patay na. Oh my God, ang dami guys, yan. Sobrang daming helmet ang nagkalat dito sa likod at yung iba binibigay daw nila sa mga tao pag hinihingi ito. Piruin mo kung ilang piraso yan. Iba't ibang klaseng helmet. Mayroong wasak na yung kristal. May basag na yung visor niya. Ito yung isa mas malala oh. Biyak na talaga. Yung iba sobrang luma na. Sobrang tagal na tong mga to guys. Ayon sa kanila, sa sobrang dami daw ng helmet dito, yung iba sinasabit na lang nila. So hindi natin alam kung anong klaseng aksidente yung mga nangyari sa mga to. Iba't ibang klase ng aksidente sa motor at iba't ibang klase din ng helmet ang nandito. Mapa-vintage man o bagong disenyo. Parang sa mga vintage na motorbike, to sobrang big size din to. Ang laki oh. Wala na rin siyang kristal. Totoo nga siguro ang kasabihan dahil kahit mahal pa ang helmet mo, pag oras mo na talagang kukunin ka. Yung brand niya naiwan pa. Pero wasak-wasak na siya guys. Ito natanggal na talaga siya.
Pati yung foam sira. Wala na yung foam niya. Wasak na rin siya, oh. Diyan pa yung mga brand niya. Ay, grabe tong isa. UP na talaga. Medyo nalungkot kami nang makita namin ang isang to dahil hindi lang pala pang matanda ang mga helmet dito. Tapos meron din dito guys, napapansin nyo, maliit na helmet. So hindi natin alam kung sa bata ba yan, pero sobrang liit niya kumpara dito sa isa. So ibig sabihin, maliit na tao yung nagmamay-ari nito. Bukod sa mga helmet ay nangangalakal din sila. Dito yung mga ibang kalakal ni tatay, nandito pa. Mga plastic bote, dito iba't ibang klase guys. At yung mga ibang helmet dito, tinubuan na ng damo. May mga halaman na yung iba. Hindi malabo na totoo ang mga nakikita ng mga kapitbahay nila dito dahil sa dami ng helmet ng mga pumanaw. At nang kumpirmahin namin to sa kanyang apo, ito ang sinagot niya sa amin.ผีเคยเห็นไหม เคยค่ะ ทีนี้ อยู่ไหน ตรงไหน มันเป็นแถวๆทางนู้นนะคะ ข้างนอก ค่ะ Banda doon lang doon sa labas. OMG. Meron siyang nakikitang multo. So mamayang gabi, tatry natin ikutin to ulit. Titingnan natin kung may mararamdaman ba tayo. Nakaka-amaze dito kasi dito sila nagluluto mismo guys. Tapos kaharap nila tong mga helmet na to. Ang kusina daw nilang ito ay hindi lang para sa mga buhay dahil dito din niluluto minsan ang mga alay nila sa mga sumakabilang buhay. ไปเก็บขยะของเก่าแล้วรถชนแกก็เอามาเนี่ย OMG. Yan daw yung mga helmet ng mga na-aksidente, bumangga yung mga motor sa kalsada. Pero dito may mga lumang bisikleta. OMG, pati ito guys. Helmet pala to guys. Sa likod ng kusina may natagpuan kaming mga bisikleta at pati daw ito nanggaling sa mga naaksidenteng tao. Tanong mo si nanay kung natatakot siya sa... พี่เวลาทำอาหารฝั่งนู้นกลัวไหมคะ ก็ไม่ มันชินแล้วไง แล้ว Magtatanong pa sana kami pero bigla kaming kinilabutan sa mga sunod niyang sinabi. ไม่รู้สึกแล้วใช่ไหมคะ ไม่กลัวแล้วhindi na daw siya กลัวหรอก manakasanayan niya na daw so hindi na siya แล้วมีอีก natatakot. มาอีกคนนึงใครมาเขาตกใจหมดเลย Ha? จริง Meron na pala siyang nakitang sumama pagdating pa lang namin. ดูดิ Ayan daw. ไปดูเท้าไปดูเขาตกใจหมดเลย Jing ka? จ้า Dito kami kinilabutan dahil kakagaling lang namin sa lugar ng mga pumanaw na babae at mga bata. Hindi daw sila nagsisinungaling. Sumama sa atin? ไม่มีใครกล้า Oh มา my นั่ง God. Wala kaming kaalam-alam na bukas pala ang third eye niya at meron na pala siyang nakikita. ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นน่ะเขา Ayan na. นั่นน่ะมาจะดู You ni ka? จ้า You to ni ya ka? นั่นไง Andyan daw siya ngayon. Akala niya daw anak mo. What the heck? นั่นน่ะไปดู Maliit. Tingnan mo ค daw. นเขาลุกเขาบอกคน Tumatay yung balayibo niya. Akala niya daw anak mo daw. What the heck? Dito kinabahan na kami dahil tugma ito kung saan kami galing bago pumunta dito at hindi malabong may sumama sa amin na hindi imbitado. ตามเชื่อคนไทยนะ Pinuntahan namin to para kumpirmahin dahil kung maaalala nyo ang sinabi ng apo niya kanina, sa bandang harap siya laging nakakakita. At pagdating sa harap, ito ang tumambad sa amin. Mga gamit ng mag-inang pumanaw. Grabe to. Tingnan mo. Hindi ko alam kung sa mag-asawa to o yung anak niya. Pati yung mga damit nandito pa guys. Kinolekta niya. Grabe, pati yung mga damit. Napapalibutan to ng mga helmet guys. Sinubukan namin magtanong sa mga taga dito para makasigurado kung may nakikita ba talaga silang espiritu. แล้วทำไมเมื่อกี้น้องบอกว่าเวลามองมวกฝั่งนู้นรู้สึกกลัว ก็ผมก็พอผมมองไปมองมาเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้นครับ Oh. Minsan daw pag tumitingin siya doon may nakikita siyang naglalakad. Oh. ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ที่คนที่เดินมาเดินไป ก็น่าจะเป็นผู้ชายครับ Parang lalaki daw yung naglalakad. Yung nakikita niyang naglalakad malapit doon sa mga helmet. Ibig sabihin hindi lang isa ang nagpapakita
nagpaparamdam sa kanila. Lumakas lalo ang kutob namin nang makita namin to dahil pinaniniwalaan dito na ang maliliit na templong ito ay tirahan ng mga elemento at espiritu. Ito yung mga ibang parte ng mga naaksidenteng motor na iwan dito guys. Tapos ito, yung helmet nandito din. So iba't ibang klaseng helmet yung nandito guys. Bukod sa mga helmet, kinukolekta niya din pala ang ibang gamit na naiwan.เป็นหุ่นคนตายอะทำหุ่นเลย Pagmamayari naman daw to ng namatay. Namatay. Sobrang daming black bag dito. So iba't ibang kalakal yung kinakalakal ni kuya dito. Meron siyang mga bote, mga plastic, ito, tsaka yung mga wires guys. So binebenta niya to. Meron din dito mga bakal, so bakal, bote. Yan, iba't iba yan guys. Meron din mga sirang appliances, mga pyesa ng motor. Pero yun nga yung pinakamalala dito is yung helmet. Sa tabi nito may nakita kaming helmet na malala ang tama. Grabe malala to. As in wasak na wasak yung helmet. Basag talaga siya. Iba na yung shape, no? Tapos itong isa, wala nang baba. Nakasampay lang siya lahat dito guys. Ito yung iba nasa kahoy. Pati pala sa likod ng tindahan nila, mas madami pa. So guys, ito yung bahay nila. Napapalibutan siya ng mga helmet guys. Yan, tara. So ito, sa may unahang bahagi ito ng bahay nila. So dito pa lang sa harap, makikita mo na meron na iba't ibang helmet dito guys. Dito matatagpuan ng mga full face na helmet pero lahat ng driver na nakasuot nito, hindi nakaligtas. Pwede kaya ito hawakan? Hindi no? Pwede naman daw. Nakakatakot. Pero ito guys, makikita nyo dito. Wala nang mga kristal. So lahat to guys, yung may-ari nito, mga pumanaw na. Itong isa, medyo bago pa. So ibig sabihin, ilang taon pa lang siguro to yung namatay dito. Maghahanap sana kami ng pagkain habang naghihintay pero nang paalis na, biglang nangyari to. Ayaw mandar. Parang ayaw tayo palisin ah. Ayaw umandar ng kotse. Ayaw na talaga. Oh my God. Ayaw niya na mandar. Kaya dito na kami naghintay hanggang gabi. Ready na yung mga tripod natin para sa interview. Kausapin na natin yung nag-iisang death helmet collector dito guys. Hindi na ako nagsayang ng oras at nagtanong na agad kami sa kanya dahil ilang taon kong hinintay ang pagkakataon na ito. Dito na siya. OMG. Hadi Kap. Hadi Kapi. Nagpaalam kami kung pwede namin siya makausap tungkol sa mga helmet. ไฟกล้องโอ้ก็ได้ไฟกล้องจะเห็นสลัว Agad naman siyang pumayag at siya pa mismo nag-set up ng mga ito. Hadi Kapi. Hadi Kap. Bakit po nag-start kayong mangolekta ng mga helmet ng mga naaksidente sa motor? เก็บเมื่อเดิมทียังไม่ได้เก็บหมวกคนตาย สมัยนั้นอ่ะฝรั่ง GI เขาเข้ามาเขามีรถเครื่อง Nagsimula ito nang may nakita siyang naaksidente sa motor. Tinulungan niya ito dahil walang dumating na ambulansya. At nang sinoli niya ang helmet, ayaw na tanggapin ng may-ari at ibinigay na lang sa kanya. Sobrang tuwa niya dahil gustong-gusto niya ang helmet na ito na ginamit niya ng 7 taon. Meron po bang mga naiwan pang mga bakas ng mga ng tao dito sa helmet pag kinukuha niya? ใส่หมวกกันน็อกเหมือนกัน แต่ว่าหัวขาดหัวนี่ขาด Isa raw sa mga pasahero ay naputulan ng ulo. Tumulong siya sa paghahanap at nang makita niya ito ay hiningi niya ang helmet pero may mga naiwan pang parte sa loob. Ayaw niya tong linisin dahil gusto niya nandun pa rin ang amoy ng utak at dugo. Pinakita niya sa amin ang sinasabing helmet at nagulat kami dahil bigla niya itong inamoy. อันนี้กลินเขายังอยู่เลยเนี่ย Oh, ayan dyan pa daw yung amoy. May natira pang mga buhok sa loob pero bigla kaming kinilabutan nang alukin niya kaming amuyin to. กลิ่นเขายังอยู่ พี่ จะสัมผัสดูไหม กินไหม กลิ่นเนี่ยกลิ่นของผู้ที่ Kahit malayo ka, maaamoy mo ang lansa nito. At sa point na to, hindi namin alam ang aming mararamdaman dahil ngayon lang kami nakakita ng ganitong klaseng kolektor. เวลาเราทำบุญแล้วอะ Amoy nandyan pa guys. Pine-preserve niya po no, yung amoy.
กินเก็บไว้ใช่ไหมคะ ใช่กลิ่นคนเรามันจะไม่เหมือนกัน Iba-iba daw ang amoy ng mga ito, kagaya ng iba't ibang klase ng ulam pag hinahain. ตายคาหมวก Grabe yun. Ito daw ang isa sa nakita niyang pinakamalala. อันนี้ตายคาหมวกเลย เส้นผมอะไรอยู่ในนี้ทั้งหมด Andyan daw yung buhok. อันนี้ตายคาหมวก หัวสมองบี้เลย Sumabog din daw pati yung utak. Dito hindi na ako makapaniwala sa mga nakikita ko dahil first time ko makakita ng hinahawakan ang mga natitirang gamit ng mga pumanaw na. Ayun, may buhok pa. Halos 1,000 na yung nakita niyang na aksidente. จากแดดมันย่อยสลายไปแล้วนะ ที่เหลืออยู่ตอนเนี้ย1,200 Nasa 1,200 na halos ang nakolekta niyang helmet at ganun din ang bilang ng mga nakita niyang aksidente. Pero wala pa ito sa kalahati dahil ayon sa datos ng statista, mayroong 169,000 na aksidente ang naitala nila sa loob lamang ng taong 2023. Dahilan para manguna ang Thailand sa pinakamadaming bilang ng motorcycle accident sa buong Southeast Asia. So ibig sabihin po may mga bata po kasi may mga maliliit pong helmet dito. มีไซส์เล็กเด็กๆอ่ะมันไม่รู้เก็บไว้ที่ไหน Meron din daw siyang gamit May ng side mga ko, may bata. dik. Pero hindi niya alam kung nasaan na. ไซส์เด็กน่าจะอยู่ในกองนี้แหละ Ayan, ไม่แน่ nandyan ใจ daw. Dito pinakita niya sa amin ang helmet ng mga bata. Dek-dek tayoด้วยไหมคะ ใช่ มี Namatay din daw yung bata. Meron pa daw yung dugo. Ayan. มันใสลูดไปอย่างนี้ Masaklap daw ang sinapit nito dahil pumasok ito sa ilalim na bahagi ng truck. Yung mga nandito, yan yung mga namatay. Pumanaw, no? Bukod sa mga bata, may mga mag-asawa ding พ่อ pumanaw. แม่สวมหมวกกันน็อกลูกก็สวมแต่ว่าแรงกระแทกมันแรง ตายทั้งคู่ก็มี Meron daw mag-partner pa ang namatay. Dinala niya kami sa likod dahil mas madami pa daw malala dito. Dami niya na pala Dami. nakuha. ไปด้านหมวกเด็กรู้สึกจะอยู่ที่แถวเนี่ยจำไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดนัดล่วงหน้าก็จะเคลียร์ให้ดูเนี่ยอยู่แถวเนี้ยทั้งนั้นเลย Habang papunta, bigla kaming may napansin dito. นี่ใช่ Guys, yung amoy dito medyo malansa siya. Parang amoy ng tao. No? Ano no? ด้านหลังนี่ก็ใช่อะ Ay, sa likod. Medyo malala nga ang isang to dahil taas na lang ang natira. Grabe, Siya, wasak umakma. guys. Ani, Kurt, alay ko siya. นี่พวกนี้อุบัติเหตุแบบว่าหมวกไม่มาตรฐานไง Ganito daw ang nangyari dito dahil wala ito sa standards at yung iba hindi pa nilak ang helmet. Iba talaga. Iba yung amoy dito guys. Medyo malansa na siya. นี่ก็ใช่ทีนี้หญ้ามันคุมอยู่ Hindi na daw nila naaasikaso yungนี่ใช่หมดเลยครับ yung pinaglalagyan ng Pero marami dyan. Buong pader nila. Madami pa pala talaga dito. Yung iba natatakpan lang ng mga damo. At habang nag-iikot, nakita niya ang kauna-unang helmet na nakuha niya. สึกหมวกใบแรกใบไหนรู้หาไม่เจอ ตอก ใบแรกนี่หรือเปล่าไม่รู้นี่ครับหมวกใบแรก Ayan yung, Ni- yung unang-una niyang นี่ helmet. ใบแรกที่ GI ให้มาเนี่ย Oh, ของเขามาตรฐานเนี่ย ito Niเขาเกิดอุ nasa บัติเหตุ standard talaga. ยังแข็งอยู่เลยเนี่ยตั้งกี่ปีเนี่ยเกือบ40 ปีเนี่ย 40 years na daw. เนี่ยคือหมวกใบแรก Akala namin ito lang ang hinahanap niya. Pero bigla kaming kinilabutan sa sunod niyang pinakita. Ito feeling niya daw na itabi niya pa yung buhok เนี่ย dito. เส้นผมเขาจะอยู่เนี่ย Ayun, nandun. แต่มันย่อยสลายไปหมดแล้วอ่ะ Dito niya pala nilalagay ang mga parte ng tao na naiiwan sa helmet. มันสมองจะอยู่ในเนี่ย Yung brain daw. ไม่มีเหลือแล้วอ่ะย่อยสลาย ไม่มีเหลือ Utak nandyan. Hindi kami makapaniwala sa aming nakikita. ไม่มีเหลือแล้วครับ เส้นผมก็ไม่มีเหลือเก็บใส่กระป๋องไว้ไม่มีเหลือ Nilalagay niya daw sa mga utak tsaka buhok. Wala namang nagpaparamdam sa kanya na nandito yung mga helmet. Tapos siyang kakaibang nararamdaman. O napapanaginipan. เรียกเขาอะพวกที่
ที่ตายๆเนี่ยให้มากินข้าวด้วยกัน เรารู้แหละเขาเดินผ่านหลังบ้านเราเห็น Meron daw laging dumadaan na elemento at espiritu kapag kumakain siya sa kusina at inaalok niya pa itong kumain kasama niya. Basta pagkatapos daw nito kumain ay kailangan nitong bumalik kung saan ito nanggaling. Hindi na daw nila ito sinasabi sa mga kapitbahay lalo na sa mga bata, pero madami pa rin daw nagtatanong kung sino ang naglalakad at naglalaro tuwing gabi. Titingnan natin guys kung saan yung nagpaparamdam. Pagpasok sa loob, pinakita niya sa amin to. Dito pinapasok na tayo sa loob ตัว ng นี้เป็น bahay ห้อง niya. พระธรรมดา Ay grabe. ตัวนี้ห้องพระนั่งสวดมนต์ Dito daw siya, ito yung parang prayer room nila. Dito niya pala pinagdadasal ang mga may-ari ng helmet bago niya ito ilagay sa labas. May naglalaro daw. Dito mismo. Doon sa labas. Sa compound nila. Ang nakakita daw yung bata sa kapitbahay nila na may batang umakyat daw sa puno. Sinumbong sa kanya. Nung tiningnan niya ulit, wala na. Kinilabutan kami dahil tugma ito sa sinasabi ng bata na tinanong namin kanina. Ano po yung message niyo po sa mga motorista po natin na nanonood po? ให้สวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะ เวลาอุบัติเหตุที่มันจะเกิดเป็นแค่เสี้ยวนาที อุบัติเหตุนั้นมันไม่ได้แจ้งเตือนเรานะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บ Ang pagkokolekta niya daw ng helmet ay hindi lang para sa kanya. Isa din daw tong paalala sa mga nagmomotor na laging magsuot ng helmet para sa kanilang safety dahil may mga pamilyang naghihintay. Punta natin yung asawa ng helmet collector. At tatanungin natin siya kung ano yung mga nararamdaman niya dito. Magtatanong lang sana kami pero dito na pala mag-uumpisa ang mga pangyayaring di kaaya-aya. Sorry, Gabi. ไม่ใช่ค่ะ Ano? ชื่ออะไรครับ ชื่อน้อง ชื่อเล่นชื่อน้อง ชื่อจริงชื่อสายชน แต่ ชื่อน้อง Habang nag-uusap kami, bigla na lang siyang nanigas. กลัวทางนี้ไปมี Meron na pala siyang nakitang elemento. ลูกเขา Ano daw? ผีเขาขายดีเขาเห็นว่า Meron na palang dumaan sa harap namin. Ni-interview mo siya, di ba may tinitingnan siya sa gilid mo? Dumaan. At mas lalo pa kaming kinilabutan nang sinabi nila sa amin to. Yun ay, Nasa tabi lang daw namin to at kanina pa kami sinusundan. yung mga mahihina daw ang loob, makikita talaga. Pero yung mga strong, hindi daw makikita. Time check, alas 9 na dito. So, kailangan na namin bumiyahe kasi 3 hours pa papalik ng Bangkok. Kaya nag-decide kaming wag na ituloy at magpaalam na lang pero mas lalo kaming kinabahan sa sumunod nilang sinabi. เดี๋ยวเขาไปส่งนะบอกเขาก่อนนะ ถ้ามีกลิ่นไปส่งนะ Kapag daw may amoy sa loob, iyakan daw tayo. Kaya pala sa kotse pa lang may naamoy na kaming malansa dahil nakasunod daw ito sa amin simula pa nang dumating kami. Medyo malansa na siya. Ginagawa niya daw to para sa safety ng mga tao. Kasi yung iba daw, ayaw nilang maglagay ng helmet. Inisip nila, oh, hindi maganda may helmet, hindi makikita yung mukha ko. Pero sabi niya, yung accident, hindi ka sasabihan kung maganda ka o hindi. Mangyayari yung aksidente. So, kailangan talaga na merong helmet para sa safety mo.